may ginawa ko dito na maintenance mga chicken na walang amoy kahit walang ipa mga chicken. Sabi ko na ano talaga mga chicken na wala siyang amoy. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. At sa mga bago pa lang dyan, huwag niyo po kalimutan i-subscribe at i-click yung notification bell para notified kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog dito sa ating channel mga ka-chicken. Ayan, sa araw na to ngayon mga ka-chicken, sasagutin natin yung katanungan o may mga gustong maraming malaman na sa ganitong setup po daw. So sa aking manukan ay makikita nyo kung may amoy ba daw ito na kahit walang ipa, yung may mga gustong nagtatanong so malaman kasi gusto din nila gayahin. Para sa kalaman ng lahat mga ka-chicken, sa ganitong setup ko mga ka-chicken, ito talaga yung magandang nagawa ko na co-op kasi sa mga nakaraan ko na mga ginawa na chicken co-op sa aking pagmamanukan simula umpisa ay itong design ang nakita ko na maganda talaga na maganda yung paglalagyan nating mga manok na nakita natin na komportable sila at saka wala ding amoy. Ito mga chicken sa setup ko na ito makita nyo ito ay semento, nakasemento kasi dati ito dito na poultry na yung mga broiler na manok. Isang farm ito. Sinemento nila yung area, lupa namin to, tapos nakirent sila. Tapos nung umalis na sila, yun, simentado na yung area, Kaya yung pinagtatayo namin dito na area ay simentado talaga yung paligid. Kaya dito din sa ginawa ko na co-op ay simentado din ito. At saka ito na yung nagiging setup ko. Pwede din mga ka-chicken, okay din kung lupa, kung gagawin nyo ganitong style, pero lupa yung pinaka sa flooring ay okay lang na ganun yung gagawin nyo. Kung sa ipa naman mga ka-chicken ay makita natin na maganda din yung ipa, Kaso lang yung nakita ko doon mga ka-chicken, kung maglalagay ako dito ng ipa mga ka-chicken tapos ganito kalaki yung area ko, ay sigurado marami yung kailangan kong kukunin na ipa mga ka-chicken para ilagay dito. Yan. Kaya yung ginawa ko dito mga ka-chicken, ginawa ko dito na maintenance mga ka-chicken na wala talagang amoy dito sa area ko na ito. Yan, nababahagi ko sa inyo mga ka-chicken, dito mga ka-chicken, tuwing umaga, tinatanggal ko yung mga ipot na nila, winabalis o pinapala, saka yung mga ipot na nakuha dito, nilibing ko lang doon sa taas. Maglagay ako ng konti sa lupa, nilagay namin yung ipot sa tabunan ng konti at saka after naman 1 month pinaglagay namin doon, pwede namin ulit kunin yun, saka ilagay na sa mga halaman, fertilizer na. At saka dito mga chicken, baliban sa kinukuha ko yung mga ipot nila, ay nilalagyan ko dito yung mga yung mga ashes matulad niya yan yung buti niyan. Yan po yung Tagalog. Sa Bisaya mga ka-chicken, yan tinatawag namin na yung abo. Sa English mga ka-chicken ay ash. Ayan, wood ash. Ayan, sa mga magluluto tayo, magsasaing, yung sa ilalim, kung lalo na kung kako yung pinagsaingan natin. Ayan, may makuha tayong mga ganyan, ash. Buhay probinsya, ganyan yung makita natin. Ayan yung nilalagay ko mga ka-chicken. Maganda mga ka-chicken, proven kasi una mga chicken, yung ipot nila hindi talaga bumabaho so may ganyan. At saka mga chicken, napakaganda din siya sa mga ipot kasi madali din matuyo at saka hindi nilalangaw pag naglagay tayo ng ganyan. Kaya napakaganda mga chicken, masabi ko na talaga mga chicken, wala siyang amoy sa ganitong setup natin sa manukan. Maganda talaga makita yung mga chicken sa likod ko. Ito yung mga dinadapuan nila. Yan. At saka doon sila umiitlog. Yan. Ito yung maging area nila. Saka medyo hindi na makita yung medyo puti na mga ash nila sa flooring kasi medyo na fade kasi kanina pa kung umaga naglalagay dito.
mga around umaga mga chicken, mga pagkatapos ko silang pakainin, nilalagyan ko na tuwing hapon medyo na ano naman na babanish. Tuwing umaga, winawalis ko lang din yung mga nagiging ipot nila doon, tsaka kinukuha ko, nilagay doon sa taas ano. Ayan, alam nyo na mga chicken ano kung ano yung setup, ano yung mga gagawin natin kung para walang amoy yung ating ganitong setup natin o sa ating chicken co-op ano. Ayan. Walang amoy kahit walang ipa mga chicken. Pero doon sa baba mga chicken sa chicken co-op ko na sa grower house, naglalagay ako doon ng ipa mga chicken kasi konti lang naman yung area, hindi naman masyado malaki. Kaya doon ako naglalagay ng ipa talaga. Kasi lalo na yung mga papalaki pa lang na yung mga sisiyo natin. Okay, mga ka-chicken, yan lang po mga ka-chicken sa vlog natin na ito, no? Sana ay may natutunan kayo. At maraming salamat sa inyong panood at saka walang sawang suporta dito sa channel. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. It's DJ.